Sa pagbabantay ng CLTV News sa presyo ng mga pangunahing bilihin kasabay ng 4.4 inflation rate sa Central Luzon na naitala ng Philippine Statistics Authority noong Disyembre, inusisa namin kay Department of Trade and Industry Region 3 spokesperson Warren Serrano kung tumaas rin ang presyo ng dilata na alternatibong ulam ng masang Pilipino dahil sa pagtaas ng karne ng baboy at manok. Nagulat kami sa kanyang ibinalita dahil may price adjustment din umano ito. Opo. Yung 155 grams no, na canned goods, no, normally po nasa range po yan ng 12 no, to 18 pesos. Ngayon magkano na? Yung pong iba, no, meron pong sinalo nila yung presyo ng lata at hindi nagtaas. Pero may ilan, no, nagtaas nga, sabi ko nga, nasa 50 to 1 peso lang. No? That's because of price of tin, no, or yung panggawa ng lata. Ayon sa DTI, may ilang canned goods manufacturer ang pumataw ng 50 sentimo hanggang piso sa kada delata. Matagal na rin umanong request ito sa DTI dahil sa biglang pagtaas ng tin metal na ginagamit sa pagsilid ng goods gaya ng sardinas at karne. Canned goods po, nagkaroon lamang po ng adjustments itong buwan na ito dahil nagkaroon po ng adjustment sa presyo ng lata. Noon pa na dapat ay magtaas na yan. Marami na pong ang mga canned good manufacturers natin. Matagal na pong nagre-request na magtaas yan ng presyo pero hindi natin pinapayagan dahil nga po para sa Pasko ay para naman po makapagpasko ng maayos ang ating mga kababayan. Sa mga naunang anunsyo ng canned goods manufacturer sa bansa, ang tin plates na ginagamit sa pagsilid sa mga food products na galing China ay nagmahal ng 10% to 15%. Nakatumbas naman ito ng 50 sentimos hanggang 6 na pisong dagdag sa kada piraso ng produktong delata. Isa rin umano sa nakaapekto ay ang palitan ng piso sa dolyar dahil nakadepende raw ang raw materials na ginagamit sa canned goods na kung saan imported. Samantala, ayon kay DTI spokesperson Serrano, malaking bagay naman umano ang pinirmahan na executive order ng Pangulong Rodrigo Duterte na pinanatili sa 5% ang taripa o buwis sa MDM o mechanically deboned meat na imported at pangunahing raw materials ng mga canned meat manufacturer sa bansa. Executive order na nagtatakda na stay lamang sa 5% yung taripa sa imported mechanically deboned meat. No, kasi kung hindi naman natin dadagdagan yung supply ng mga meat no sa ating bansa, ibig sabihin aasa lang tayo sa mga local na producers, magkakaroon ng kakulangan sa supply at siyempre kahit sa mga canned goods no na minomonitor natin ay tataas po yan. Paulo G. Santos, CLTV News.